Nasa Clark tayo ngayon. Ang pinakamagandang lugar dito sa Angeles City. Tara, samahan niyo ako dito sa Clark. Let's roll. Night ride at Clark. Rockin' Adventure. On the way to Clark. Let's roll. Ayan na ang Bayanihan Park. Kanan tayo dito, papuntang main gate. Pasok tayo ng Clark. Time check 4:30. Labasan na ng mga working, nagtatrabaho, kaya medyo matraffic. Ayan ang Bayanihan Park sa Lakot. Bukas may concert daw dito, Asin at maraming ibang banda. Itong nasa kanan natin, terminal ng mga jeep papuntang Mabalacat, papuntang Angeles, papuntang loob ng Clark. Traffic dahil labasan ng mga nagtatrabaho. Malapit na tayo sa main gate. So na, umpisa na yung bike lane. Ayan ang main gate, Clark main gate. Dito sa kanan ang Veterans Cemetery. Nandito tayo sa loob ng Clark ngayon. Na night ride. Nasa Ross Road na tayo, main road ng Clark. Night ride at Clark. Yan ang Airport City. Dito sa Clark, maraming mapapasyalan parke na pwedeng mag-picnic kasama ang family. Isa na dito ang Air Force City Park. Maraming puno dito na lumililim sa mga picnic tables, kaya presko. Maraming pang magagandang parke dito sa Clark bukod sa Air Force City Park. Nandyan yung Clark Picnic Ground, Bicentennial Park, at marami pang iba. Sarap mag-bike sa Clark. Kakanan tayo dito sa kanto papuntang Lily Hill. Ahon tayo dun, ensayo. Let's roll. Ayun na, Lily Hill. Ayan, approaching Goddess of Peace Shrine. Ay naku, ayun na, pabigat ng pabigat, pataas ng pataas. Cambio. Ayan. Kunin lang natin sa dahan-dahan. Ayan ang Goddess of Peace Shrine. Na-vlog na natin yan. Last episode. I-click nyo lang itong nasa taas. Kung gusto nyo mapanood yung vlog natin sa Goddess of Peace Shrine. Diretso na tayo. Ayun, patarik ng patarik. Pero dito sa Lily Hill, maiksing ahon lang to, isayuan. Pwede ka magpabalik-balik dito hanggang 2 beses, 3 beses.
maganda mag-isay dito dahil walang masyadong sakyan at saka may paahon. Safe mag-ensayo. Oops. Ahon. Pero may pasiko dun. Biglang sibat. Tapos medyo matindi na ang ahon dun. Music muna tayo. Music, pasok. Ayan, lumabas na yung pawis ko. Lapit na. Woo! Ay! Lapit na! Ay! Ay, nako! Oo nga! Ay! Ay! Alalayan ng preno dito. Minsan may kasalubong kasakyan dito. Ayan, biglang liko, oh. Okay. Sarap. Hanggang dun sa baba, sarap mag-bike. Luso. Sarap. Pwede natin balikan. Maaga pa. Maliwanag pa. Pero inom muna tayo tubig dito. Sarap ng ahon. Dito muna tayo. Inom muna tayong tubig. Sarap.